So, ayan. Good afternoon, good morning, good evening, kung anong oras nyo man na to. Um, I just want to share yung kwan ko. Yung journey ko regarding sa pag apply papunta dito sa Taiwan. Uh, Siyempre, simp sa pag apply talaga, unang-una, ang ilagay nyo agad sa utak nyo is kailangan nyo ng sipag at syaga dyan yung mararanasan yung magugutuman kayo kasi ang aga yung magising katulad ko gumigising ako from Mamplasan Binyan Laguna to Kuan, Maynila ang lagi kong gising yan is 4 o'clock kasi nga ang inahabol ko is hindi ako tra maabutan ng traffic yan saka nag LRT na lang ako paminsan minsan minsan so minsan pag sinisipag naman ako mag-jeep ako pero most of the time talaga LRT na yung ginagamit ko ang pag-apply ko is unang-una nag-apply ako sa Mission Way Manpower Services kung saan lahat ng step na gawa ko na except <laughs> sa interview doon kasi sa interview bumagsak ako anong reason? masyadong ginalingan ko mag-English yun lang yung reason yun yung magtatak sa isip nyo once na ang mag-interview sa inyo is Chikwa or sabi natin Taiwanese. Huwag niyong ibigay niyo yung vest na English to the max or sabi natin English fluently. No, it's a big no. Kailangan mabagal, sakto lang yung English mo or mas maigi kung may translator na provided yung agency. Mas maiging talk to the translator pero yung pag-uusap mo sa translator nakatingin ka siyempre doon sa Taiwanese ganun na lang at least mas maintindihan kasi yung nangyari sa akin is salita ko ng salita sinagot ko directly walang patumpuk-tumpik yung mga tanong kasi yun daman dapat talaga wag ka nang gumawa pa ng kung ano na itiburichi direct to the point ganun kasi yung nangyari sa akin direct to the point pero hindi pala naintindihan ng Chinese kasi yung I mean, ng Taiwanese kasi hindi sila gaano ka solido pagdating sa English. Kasi syempre naman tayo, Pilipino, magaling tayo sa English. Although, hindi naman lahat, pero ang Pilipino, likas na marunong sa English. Yun na ang naging unang problema kung bakit ako nag-fail. Trade test, examination, lahat yun na ipasa ko na yun. Actually, gumastos ako doon. Ang ginastos ko doon is 3,000 sa trade test. Ayun. Pero sana, pag ganon mga pagkakataon you failed once huwag kang susuko you have to try another kailangan hangga't di ka nakakapasa sa application mo 'wag na 'wag mong susukuan 'yun yung unang-unang learnings ko doon natuto ako syempre kapag may pangarap ka kasi kailangan go forward ka lang ganon kaya ako nung nalaman ko na bumagsak ako kasi pito kami lahat sila nakareceive na ng text ako hindi pa tapos yung yung agent namin ang nangyari hindi pa ako sinasabihan na pasaba ako or hindi siyempre pero kinabahan na ako Dum dumugdugdug na yung dibdib ko kasi syempre sabi ko sila pasado ako wala pang update pero after nung alas 12 ng gabi wala akong tulog ha wala akong tulog nun kasi yun talaga yung iniisip ko after nun kinaumagahan sininkin ko na sa utak ko bumagsak ako yun yung nasa isip ko. Pero, alam mo yung pinaka hindi ko natanggap. Kasi hindi ko matanggap sa sarili kung bumagsak ako sa interview dahil binigay ko yung best ko doon. Nag-aral pa ako. Promise. Nag-aral pa ako sa interview. <laughs> Sabi ko, pag English ko naman okay, ang problema, wag na wag kayong mag english fluently at medyo mabilis pagsagot sa Taiwanese. Sabi ko nga sa inyo, mas maigi pa yung mag-English kayo ng barok. Kasi mas naiintindihan nila yon at mas maigi kung may translator magpa-translate na lang kayo use Tagalog, use our own language may intindihan ng translator yung translator yung magta-translate yun yung biggest mistake ko nung first apply ko then, nung nag-apply na ako ulit ng next city employment selected ako sa city employment pero medyo na mahal na ako sa kanilang med medical so hindi ko tinuloy and then, Marami akong agency na inapplyan through online kasi online due to COVID-19, 'di ba? Pandemic. Marami akong online na inapplyan. Pero si JS Contractor right after na tinawagan ako ni City Employment for Medical ng March 12. I mean May 12. Si JS Contractor tumawag sa akin ng May 10. So, sabi sa akin na hey, EJ contractor. For interview ka po, sir. Si Sir William. Sabi niya sa akin. Hi, sir. <laughs> sabi niya sa akin. Sir, for interview ka. Bukas agad-agad. Eh kasi ang ginawa ko doon, sa online application nila kasi. Kasi yung JS Contractor talaga, no walk-in applicants. Lahat. Sa Facebook ko nakita yung link. Hindi sa Facebook mag apply ha. Doon sa link, mag-fill up kayo ng form. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung form. Kung paano, i-share screen ko na lang yon. Ang nangyari nung sa akin, gabi pa lang, kasi nga, syempre, goal ko talaga, within this year, makaalis ako. E di, yung gabi pa lang, nakita ko yung post, naghiram na ako ng laptop dun sa katrabaho ko, thank you very much, pinahiram mo ako, Jake Mantaring, <laughs> from Ramang Plasan Laguna. Thank you very much. Although, taga mindoro din siya. Bawi na lang ako soon. Hindi, ayun pumunta ako doon sa kabilang bahay kina nanay kina nanay Gloria Aquino shout out sa yun ay <laughs> and then ayun pa ko doon naki wifi ako pero sabi ko pag hindi pa ako nakapasa dito or sabi hindi ako tinawagan pupunta ako sa ibang ka agency kasi maraming agency dyan maraming agency nagpapadala sa Taiwan kaya kailangan nyo lang talaga ng sipag at syaga and then yun ang nangyari Kinumpleto ko lahat talaga, as in lahat. Binigyan ko talaga ng oras, siguro mga alas 12 na ng gabi natapos ako ng fill up. Kasi syempre yung vaccination and everything, ilalagay mo doon, personal information mo, lahat ilalagay mo. Ipapakita ko sa inyo kung saang link ng JS Contractor. May link ang JS Contractor, pero syempre iwas lagi kayo sa, kwa na, sa mga illegal recruiter, yun yung unang-una. Pero JS Contractor talaga the best yan, sinasabi ko sa inyo maghintay lang kayo, trust the process. Yun lang masasabi ko talaga. Eddie eh di, ayun, napilapan ko lahat yung form ko. After nun, kinaumagahan, di, nung nag-work na ako nun, after ng work namin, 12 o'clock, lunch time namin, may biglang tumawag sa akin. So, ini-expect ko naman kasi talaga na may tatawag sa akin na agency kasi Singapore interview or what, phone interview, ganun. Pero, pagtawag sa akin, sabi sa akin na eh, sir, hindi ko pa siyempre kilala nung una sabi niya taga JS contractor daw sabi niya Sir William nga yung recruitment personnel nila si Sir William yun yung nag-asika sa akin sabi sa akin willing ka ba magtrabaho sa Taiwan ganito ganyan sabi ko yes po sir kompleto ka na ba alam mo ba yung sagot ko napaka positive <laughs> yes sir ready ready na ako mag-abroad complete requirements na ako lahat ng requirements kompleto na ganun <laughs> yun ang sabi ko and then sabi niya oh, sige bukas, kailangan pumunta ka dito for interview. Hindi yung kinawag magahan, alas 4, pum, nagbiyahin na ako kahit hindi ko alam kung saan ang location ng GS Contractor, hindi ko talaga alam. Tumanong lang ako, kasi nandun yung goal ko eh. Kailangan focus ka muna sa goal mo. Hindi, yun, tuloy-tuloy lang. Galing ako naman plasan, tricycle, jeep, then diretso bus, pag-bus ko, tinuruan lang ako sabi sa akin pagbaba mo ng bundia since walang bundia de la rosa na, de la rosa sakay ulit ako ng jeep papuntang hill Puyat. after ko nang nag hill Puyat, sumakay ako ng LRT so, hanggang central terminal after ko ng central terminal ayun di ko na naman alam kung saan ako pupunta <laughs> ginawa ko nagbayad ako nag kwan talaga ako na tawag dito special ako papunta doon binayaran ko doon 80 pesos. And then, after nun, alam ko na, di, is na ng balik-balik ko sa JS Contractor. Pero, nung una talaga, kinakabahan ako. Pero nung syempre, dahil may, kuan na ako, may, karanasan na ako doon sa first, kuan ko, sa first, apply ko, sabi ko, gagawin ko yung basic ko dito, lalo na sa interview. Interview kasi lang yun, interview. And then, interview, yun, nakapasa ako, sa awan ng Diyos naipasa ko. After nung naipasa ko yun, naghintay lang ako dalawang linggo, tawag for medical. And then after nung medical, one month, tinawagan ako for, ka ano naman, contract. Kasi tapos ning medical. After nung contract, another two weeks, nagteko ako. Inip na inip na ako nung kasi, syempre. Although, nandun mo makikita din yung pasensya ng mga personal nila, pero ang babait nila, guys. Promise kami lang mga aplikante talaga yung makakukulit. Promise, kami yung makukulit. Kasi sabi sa amin, wait for the update kami. Lagi kami nagtitext, ma'am, anong update? Kaya maraming maraming salamat po sa patience ng mga personnel. Shout out kay Miss Mel. Thank you very much. <laughs> Hope na makabawi soon pag uwi. And then, yun nga. Dahil sa pinalad na tayo, sa kakamadali namin na makaalis syempre dahil balibalita Taiwan, China, ganun, di ba? Awayan, is real, drill lang naman yun pero although nandun yung konting ka ba pero sabi nga, maniwala lang tayo maniwala tayo sa positive huwag sa mga negative na mga bagay, ganun and then, yon tinawagan kami, sabi sa amin report kayo na dito for kung na, contract signing correction, ganun nakapag-visa na kami after nung visa meron pang pre-departure after nung pre-departure namin quarantine na agad kami ng August 10 August 10 quarantine na kami 5 days self home quarantine and then August 15 hanggang 17 na sa hotel na kami noon syempre bago noon nag antigen test kami after nung antigen test ang nangyari Diretso na kami sa hotel. After nung sa hotel, syempre lahat naka PPE na yun. Lahat ng mga bagay and everything dapat dala mo 17 ng alas 3 umalis na kami sa hotel. Diretso na kami na. Hindi alas 3. Alas 3 nagising kami. 5 o'clock umalis kami sa hotel. 6.30 or 6 ganon nasa airport na kami then flight na kami dito yun lang masasabi ko pagdating nyo naman sa airport ng Taiwan follow nyo lang yung mga instructions sa inyo napaka easy lang hindi kayo mapapagod maghihintay lang kayo kasi sa dami ng mga OFW din na Pilipino papunta dito sa Taiwan yun talaga and then yung regarding pala don sa application ng pag apply yun isi separate video ko na lang siya kasi medyo mahaba na yung video natin for today's video guys. Again, nagpapasalamat ako sa JS Contractor lalo na kay Sir William. Siya yung panimula nung pag-apply ko doon sa recruitment agency nila yon. Sir William talaga. And then all by process by process yung may pinakamaraming kwan talaga. Pasensya at tawag dito. Trabaho pagdating sa application namin is si Ms. Mel forte Thank you, ma'am. Sana paggawin namin makakabawi kami. Don't you worry. <laughs> Yon, kaya very thankful kami sa JS Contractor.